Yan, good day mga ka-life. Welcome back to my channel and kumusta ang mga life nyo? To this video naman, ang life natin ngayon is mag-unpouch tayo. Ito ay sa halagang 130. Ayan, isa tong tone controller. Bagong bago, nakashade siya, no? Ayan. Bali wala siyang supply na wala siyang power supply, input supply. Ano lang po to, ito yung in niya galing sa main source ng audio, and then yung out niya papunta doon sa amplifier. Ito ano lang ata to, main volume, treble and bass. Yan lang po yung ano yun. Ngayon yung isa naman, ito naman po is hindi ko sure kung ito. Amplifier po to, class D. Ayan po, tabingi yung heatsink niya, tabingi. Ayan po. Bale ano po ito, 2 channel na 120 watts per channel po siya. Yung supply niya is 12 volt to 24 volt. Mas mainam po na 24 ang gamitin nyo para makukuha talaga na yung wattage na 120 watts. Pero hindi ko pa nasubukan to. Tetest pa natin to, at saka yung tone controller dito natin nalagay yun. Ayan. Bale, tabingi lang yung heatsink niya, no? Tabingi lang. Meron sa 6 na capacitor. Dito yung in ng supply, power supply dito. And then controller, pag output niya dito. And then, papunta dito sa amplifier natin. Meron din po itong built-in na volume control, itong amplifier na to. And sasagad na lang natin to dito, itong dalawa na to, left and right to. Sasagad natin to. Then dito na lang tayo mag-control sa tone control niya. Ito yung output. Dito yung output, speaker output po dito. Ayan po. Yan, iti-test na natin to. Meron siyang kasamang wire na dito. The fire papunta dito sa tone control. Punta dito sa tone control output. Ayan. Ayan. Ganang forma niyan. Ayan po. Test natin. Ayan po. Wiring na lang natin to. Ito i-test natin dito sa ating concert. Ito sa ating concert na 100 watts po ito, no? Hindi yung ito. Ayan po. 100 watts, 6 ohms. Itong tower speaker natin. Dalawa po yan. Bali yung connection, yung wire niyan is ito po yung gamit ko. LAN cable. LAN cable po yung ginamit ko dyan pansamantala. And then saksak natin yung supply nya. Yan. And then sa volume isagad natin, no?
Ayan. And then ito din. Ayan, nagsagad na yan. Then mag-test tayo. Ayan. Ito po yung main volume nya. Then ito yung treble. Ito yung bass nya. Mas malakas pa ata itong 35 watts ko kaysa dito sa 120 watts na ano, ewan ko lang. Mahina talaga siya mga kalay. Ayan, subukan naman natin na walang tone controller, i-bypass natin to. Papunta dito. Ayan po. Oh, 'di ba? Lakas. Malakas siya mga kalay pagka walang tone controller ano. Depende pa rin sa power supply niya kung malakas, kasi yung ginagamit ko yung adapter lang kasi ito na 12 volt na 1 ampere. Maganda po sa mga high ampere po. Mahina talaga siya pagka mayroong controller ano. Ayan po. Thank you for watching, and don't forget to subscribe po to my YouTube channel. Thank you. Konti pa lang. Malakas talaga siya mga kalay.